Yan oh, ahas. Uy, siya lang nangahoy. Nakabili na. Tapos nagreklamo siya. Hello! What's up? Bakit Mga na? higala! Mayong udto mga kahigala. Kumala kami today. Yan o, sila. Mamitas daw kami ng kalamansi. Nanguha na sila ng kalamansi. Nakuha kayo dyan sa asyenda ko. Eskwelahan dito mga kahigala oh. Dito daw nag-aaral si Daryl ng college. Dalang silupin. Ano nang ginawa mo? Mga kalamansi sa hasyenda ni Gerald og ni May. For you. Thank you. May ahas daw, may ahas. Naman na siya. Dili man na siya mamong. Di pa na ako. Saan? Saan siya? Pumunta doon. Mayawak pa siguro na. Ay, Halo, halas. Oh, dara na, una. kana o. Malas na o. Orange na. Malas good. Uy, sunos na. Bibi na siya. Bibi, akala ko kato. Bibi na. Takuban natin ni na bibi. Yan oh, ahas. Uy. Ano, grabe oh. Mauni ang whole eskwelahan. Wow! Natin sa next na ano ha, baka tayo makudat ng ahas. Oo, mag-boots. Just in case. Doon sa mo. Ano napakalman ba? Ano napakalman mo? Bahala sa kinangaw. Kasi nanakaw ng mga ano. Kalamansi. Ano ginagawa niyo dyan? Diba? Kalamansi. This is mine. Pumunta kami dito saglit sa Hip Garden. May bibilhin daw sila. Pili-pili. Ano yung pala? Kurang sakilin. Kurang sakilin yun. Dito na naman kami sa bahay ni Ate Lina. Dito kami mag-lunch. Ang daming succulent. Oh, grabe si Ate Lina. Tapos nandun pa sa kabila. Manguha ako dito kay libre. Tapos ito pa oh. Grabe, ang yuta ni Ate Lina. Arang dako garden. Oh my God. Ito na ang mga kinawat ni Ate Lina ng kalamansi. Ano yung steak? Nasaya ba siya sa mga pasalubong? Wow. Wow, sana all in Cape Town, South Africa. Anong kinakain mo, higala? Inununan. Unan, tsaka hipon. Hipon. Anong inununan? Tapos pansit kanina. Pansit. Spanish. Pansit. Marami. Ano bang lakwatsan you today? Cape Garden. Nakita mig halas. Oh, nga, no? Sa Heidelberg College. Kasi na ni Daryl. Nakakita kami ng ahas. Ano yung sabi saya? Si Aiden natuklaw. Hala. Higala, saan ang punta? Ala doon ko kukuha kami ng bark. Doon sa park. Ayan o. Ayan o, park. Ayan. Alis ko na yun. Gusto mo na gani. Ako gani, maunod. Gusto mo na. Ako na. Uy. Wasabi na yung
Ano ba yan? Ano yan? Ang dami ah. Nasa labas lang. Ano pa sa labas dapat sa loob nila. Kani unta ba mo silingan diri ba kani ba o kani diri ba. Walang tao man. Sulyap-sulyap ate. Ate Lina, ano bang ginagawa mo? Wala ba? Walang bus. Free ba? Libre, libre? Libre na taga mo. O sige. Ate binigyan mo ako sa dito. Libre lang ha. Mahal ito sa sa ano? Sa garden. Yung maliliit dai kunin mo dai. Sige, higala, damihan mo. Libre yan, libre. Mahal yan sa garden. Puro nagbata. Hala ka. Exercise yan, higala. Ni kachab na kita. Sosyal ang nangahoy. Ngawi. Iyan ang gusto ko niya. Nandito na naman kami sa bahay ni Ate Cindy. Hapit, bago uwi. Marami ding tanim si Ate Cindy, oh. Tapos nandun pa, oh. Nandun pa. Tapos, doon pa. Same din sila ni Ate Lina na maraming mga succulent. Ito mga binigay ni Ate Cindy at Ate Lina, oh. Tapos, mayroon pa dito, oh. Yan. Bukas ko na to ilagay sa pot. And then, ito yung bark na nakuha namin kanina. Ang dami. The next morning. Pupunta na naman kami sa labas. Doon na naman kami kakain ng lunch. Galing pa si Banana sa trabaho. Nag-pitch lang siya sa akin. Yeah, dito kami sa Fish and Chips, Africa. Waiting na kami sa order. Ito na ang aming food. Wow! Yan. Si Banana is nagutom na. Busog-lusog, thank God! Papunta kami ngayon sa Food Lovers, mga kahigala. She's lucky that I bought her lunch today, okay? She's very lucky, alright? I should have beaten her instead of given her lunch. She was running around the whole weekend, yeah? Like a single girl, yeah? She forgot that she was a married woman. Reklamo si Banana yung hindi siya nakapunta ba, yung nag-party-party kami doon sa isang Pinay na magdala ng mga banana. Hindi siya nakasama dahil not feeling well, no? Tapos nagreklamo siya. Yeah, I wasn't feeling well because my wife beat me badly, okay? So I was in bed because I was very sore, okay? That's why I wasn't at the party, yeah? Because my wife beat me badly. Bili lang kami kaunti ng prutas dito at ang aming fridge is empty na. Kahit mga baboy, kahit mga meat, wala na rin kami. Ewan. Pumayat na ka, mahal. You are thin now. Yahoo! I think you have a girlfriend. My brother's. I like it. I put it on the washing line and I took it and put it on today, okay? Not much. Where are we going, mahal? I'm taking you and I'm dropping you off here by the fishermen and they're going to sell you, okay? Alright? I thought of selling the pot plants, but I'll keep the pot plants and I'd rather sell you. Naglisod si Banana og baking. Oh, no. Right, flip. Nasa Mr. Price kami, mga kahigala. Tingin kami ng panty at brief. Kasi nangalustred na ang aming panty o brief. Agoy. Lustred pa more. Kamahal silang panty o bra diri, mga kahigala. Tag 100 plus. Then, patray sod. Small and large.
This is my size. This is for me now. This is for mom, okay? You can see big bum, huh? Big bum. Large hanggang banana. Dako kay large. Ako small ra kay gamay man. Nakabili na ng tagdadalawang supot na brief at pante. Gabi na dito mga kahigala. Nasa bed na kami ba? Ready to fight na. Hindi na kami nag-dinner. Kumain na kami ng prutas yung binili namin kanina ba. Bago matulog, iinom ng tea para always healthy. So, ang lagi niyong tandaan, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye! And don't forget to like and subscribe mga kahigala. Good night!